Hi guys! So samahan nyo ako ngayon mag walking dito sa Busaiteen Seafront. So wala na masyadong naglalakad kasama ang aking baby at yung asawa ko nandun na, nauna na sila. So dito si baby nasa stroller. Kami sa Busaiteen Seafront. Wala nang tao dito sa park na to. Pagod na lang si baby. Ninanitong ko sila. So yan siya. Galing kami doon sa unahan. Nagpahinga lang ako sa kiosk. Ngayon na ulit ako mag-aalakad. Tapos dito sa likod, highway na siya. Pa-exit. Yung lumabas lang kami sa bahay kasi maghapon na kami sa bahay. So ayan guys, lalakad na ulit ako. Ito naman ako sa kabila. Isman yung maglakad. Lahat tayo. Medyo malayo-layo rin tinlaka rin na pawis na nga ako. Maganda dito pag umaga o di kaya mga hapon para kita yung dagat kasi ngayon hindi siya kita, malinaw pa naman yan. Tsaka dati may mga nangingisda dito mga kabayan din. Ngayon ako nakita. Yan puro bato-bato siya guys. So ayan, available itong mga exercise machine dito sa park.
Hindi ko lang siya ma-try kasi may baby. Lalaki. Ay, pagod na ako. Ayan, so dito tayo punta. So, sarado na to. So, walang mga bata dito kasi tinaas nila yung mga upuan. So, ayan guys, nakataas yung mga swings. Hindi makakapaglaro yung mga bata. So, ito pwede siguro. Pero walang bata ngayon. Baka not allowed. Sira na siya. So, salamat sa pagsama sa akin guys, sa aking pag-walking. So, see you. Thanks for watching guys. Please like and subscribe to my channel. Thank you. Bye bye.